welcome back po sa ating YouTube channel. So sa video presentation na to guys, ang ituturo ko naman sa inyo ay purgang switch. Okay? So kung paano po tayo mag-wiring ng purgang switch. So ito po yung ating purgang switch guys. Yan. Okay? So nilagyan ko na po siya ng jumper para hindi tayo tatagal. Okay? Tanggal pa yung isa. So yung jumper nito guys, nakalagay po yan sa common. Okay? So kung mapapansin nyo dyan guys, may makikita ka dyan ng L1 at C. Yung C, yan po yung may power. Okay? Yan po nilagay natin yung ating jumper. Okay? So, yan. Apat na junction box, isang utility box para sa ating switch. So, apat din na receptacle guys. Apat po yan. Okay. Okay. So, wawiring na po tayo guys. Bago po tayo gumawa, kung ano man yung gagawin natin, dapat naka-gloves po tayo para safety, no? So, simulan na po tayo. So, ang una nating gawin guys ay magwa-wiring po tayo sa ating main. Okay? Main po yung unahin natin para tuloy-tuloy po tayo. So, ito po yung ating main. So, latag na po tayo guys. Yan. So, yung mga yellow natin guys ay yan po yung mga switch line. Okay? Yan po yung switch line natin. So, yung red, yan po yung neutral. Okay, so latag na natin. So dito na po tayo sa ating termination. So unahin natin ang neutral. Okay, so ang neutral natin guys, ito po yun. Yan. So ito po yung ating main. Yan. Ito po yung main natin. Ang neutral natin dito guys, or line 2, ay ito po yung pula. Okay? So yung pula guys, didiretso na po yan. Doon po yan nagdi-distribute sa ating mga receptacle or sa ating mga ilaw, no? I-connect na natin siya guys para may connection po tayo doon. Okay? So kabit na natin. At lagyan ng tape or okay, so meron na po tayong neutral. Okay? So yung neutral natin guys, ito po yung ating mga receptacle. I-connect na rin natin para mabilis tayo, no? Okay, so kabit natin. Ito po yung ating mga jumper dito sa ating neutral. Yan. Color code po tayo para hindi po tayo ligaw. Okay? So, neutral tayo guys. So, yung neutral natin guys, ilagay natin. Yan, yung ating receptacle. Okay. So, magkuha lang din tayo ng jumper dito. So, ito na. Okay. At, lagay din natin yung electrical tape or cap. Yan. At, dito naman sa kabila guys, ito, yan po yung ating neutral din itong isa, no? So maglagay din tayo ng jumper dito para doon sa kabila. Okay, so yan, jumper natin. Okay. So, i-connect na natin yung neutral. Yan. Yung neutral natin is pula. Yan. So, kabit na natin para tuloy-tuloy tayo guys. Okay. So, balik po tayo dito guys sa ating switch. Okay. So yung yellow natin guys, ito po yung ating mga switch line. Okay?
Yan. So ngayon guys, unahin natin, ito po yung ating 4-gang switch. Okay? Yan. So ito po yung ating jumper. So ang jumper natin guys, yan po yung nagdadala ng power supply or linya, no? So yung ating neutral o line 2, nandoon siya sa ating receptacle, no? Doon siya nagdi-distribute. So itong line 1 guys, itong ating blue, ito po yung i-connect natin. Dito din siya nagdi-distribute sa ating switch. Okay? So kabit natin. Yan. Yan, kabit na natin. Okay. Okay, so yan, nakakonect na po tayo sa ating common. Okay, so ngayon guys, ang susunod natin na gagawin ay tingnan natin yung ating itong mga switch line natin. So unahin natin hanapin yung para sa ilaw number 1. Okay, so ilaw number 1, yan, ito po yung ilaw number 1 natin guys. Yan. So, ito po yung ating ilaw number 1. So, i-connect na natin siya rito. Yan. Yung switch line, connect na natin. At, lagyan ng tape or cap. At, i-connect natin siya dito sa ating switch. Kung saan yung switch natin, na switch number 1, ito. Yan, ang itong switch number 1. So, dito natin siya ikabit sa switch number 1. Yan. So, okay, kung ikabit na natin. Yan. Okay. So, hanapin natin si ilaw number 2. Yan, itong ilaw number 2. So, yung switch line number 2 yung hanapin natin. Yan. Ito yung switch line number 2. So, i-connect natin siya dito sa ating ilaw number 2. Yan. Sundan nyo lang guys, ha. Yan. At lagyan ng tape. Yan. So ngayon guys, so ito po yung ating switch line. So i-connect na natin siya dito sa ating switch, which is switch number 2. Yan, switch number 1, 2. So dito natin siya ilagay. Okay. Yan po yung switch number 2. Okay. Okay, so ang susunod nating nagagawin guys, yung switch number 3 o switch line number 3. Okay? So hanapin natin yung switch line number 3. Okay, ito yung switch line number 3 natin. Okay, ito po yung switch line number 3 natin. Yan. Pag switch line number 3, connect natin siya sa ilaw number 3. Ito po yon. Okay. So, connect na natin. Okay. So, tape or connector. So, ngayon guys, ito ba yun? Okay. So, ito po yung switch number 3 natin. So, pag switch number 3, hanapin natin. Ito po yun. 1, 2, 3. Okay. So, dito natin siya i-connect sa switch number 3.
So ito po yun. So connect na natin. Yan. Okay. So ngayon guys, ito na po yung switch number 4. Yan. So ito po yung switch number 4. So para hindi mag-rumble, tanggalin natin. So ito po yung switch number 4. Dito yan. Yan. So i-connect na rin natin siya dito sa switch number 4, no? Yung switch line. O dito sa ating receptacle. Okay, so lagyan ng connector or cap connector. Yan. At siyempre, ikabit natin siya dito sa ating switch number 4. Yung switch number 4 pala natin, wala pala siyang jumper, no? So, jumperan natin to guys. Hanap tayo ng jumper. So, ito po yun. Kuha tayo ng jumper dito sa pula. Okay. Yan. At connect natin siya dito sa common. Sa kabila, no? Okay, so ngayon guys, connect na natin yung switch number 4. Okay. So, connect na natin siya dito. Okay, so tapos na po tayo sa ating termination. Okay? So ngayon guys, ang susunod nating gawin ay ikabit na natin yung ating mga receptacle. Unahin natin yung receptacle pag balik. Okay? So, unahin natin to. Okay, so tapos na po tayo sa ating receptacle. So balik na natin tong ating switch, no? Yan.
Okay. So, tapos na po tayo guys. So, ang ating gagawin ngayon guys ay i-check muna natin, no, kung wala bang problema yung ating wiring connection, no. Okay. So, lagyan natin siya sa ohms. At kunan natin siya ng continuity. Check natin. So, walang problema po yung ating wiring connection, no. Wala. So, yung ating neutral dito guys, ito po yung diretso sa ating mga receptacle. Yan. Okay, so ito po yung ilaw natin guys. Yan. Okay. So ito po yung mga incandescent lamp natin. Yan. So i-connect na natin. Okay, so titesting na natin guys. So una natin yung breaker. Yan. Okay, so pailawin natin yung switch number 1. Okay? Ito po yung switch number ilaw number 1 natin. Switch number 1. So gumana siya. Switch number 2. Switch number 3. Switch number 4. Okay, so ganyan lang po ang pag-wiring ng ating purgang switch. Okay? So I hope may natutunan po kayo sa ating video tutorial ngayon. At kung bago pa po kayo sa ating YouTube channel, paki-consider na rin po ang pag-subscribe. Paki-hit na rin ho sa notification bell dyan para updated po kayo sa ating mga gagawin pang mga videos. So ito po ang inyong kaibigan, Rakabayan Tech. Hanggang sa muli, paalam!